So mga kabanat, idagdagan ko lang ng discussion. mamay kanina, nag-upload ako ng video patungkol sa Talk to the People ni President Duterte, mga kabanat. No? unsa na sinabi niya doon na durugin na ninyo yung parmali. nasa sa totoo lang, yung banggit niya doon, durugin na ninyo ang parmalin. Par, parang parmalin. Pero parmali yung in short, kasi ang topic naman ang dinidiscuss ni President Duterte doon ay uh, patungkol sa Blue Ribbon Committee at iyong mga taohan niya na pinapatawag sa hearing doon sa uh, Blue, Blue Ribbon Committee kung saan nga kinalaunan ay naglabas siya ng memorandum na ipinagbawal niya na yung pagpupunta doon ng mga kabinitian niya. Lahat ng mga kabinet niya. Walang dumalok. Pati silaw, hindi nga dumalok. So sinabi niya kasi dito mga kabanat na durogin na ninyo yung parmali wala siyang paki doon sa Parmalee no? pero may paki sa doon sa mga kabinete niya kasi ako kung halimbawa yung ang, kung ganyan yung sinabi ni President Duterte kung naniwala siya no sa akin lang ikong conclusion ko lang ito mga kabanat ha? kung naniwala si President Duterte na yung Parmali ay pinagkwartahan itong pinagkakwartahan itong gobyerno natin ay abay eh hindi lang yung Parmali dapat ang titingnan diyan kasi alam naman natin yung Parmalee diyan yung mga kumpanya niya na nakipag-procure sa PSDB at uh, binindahan ng sobrang mahal. So, kung naniwala sila na itong parmali, eh, mayroong halimbawa, uh, limbawa, 600,000 na yung uh, ano, uh, puhunan. Tapos, nakakuha ng halos 11 billion na uh, kontrata sa gobyerno. Eh, kung diyan ay nakikita ni President Duterte na medyo may uh, eh hindi lang parmali yung titingnan diyan. Kasi mayroong sabwatan diyan, 'di ba? Hindi naman pwede na yung parmali lang nakakagawa ng kamal Yung nasa gobyerno wala. Ay eh, paano? 'Di ba? Napaka ano eh. Ay eh, paano? Parang halimbawa, gamitin ko halimbawa, sina Police. Sina eh inakasahan at saka hanggang nakulong na nagnakaw o kinulimbat yung pera ng taong bayan. Di ba? Napakalaking pera daw. Hindi ko alam kung billion din ang usapan kay na police, o million lang. Dito kasi 42 billion. Bagamat na itong 42 billion ay nakinabang din naman yung gobyerno ay taong bayan. No? May, mayroon din dumating. Pero dapat itingnan yun, yung bangang yun ba ay talagang lahat ay na, napakinabangan. Maka mamaya ay may mga ano dyan. Dapat itingnan din. Halimbawa, balik ako kay na police itong yeah, medyo uh, uh, kumpara ko lang ito parang nangyari kay Napolis si Napolis lang yung nakukulong samantala yung mga kasabot niya ay hindi nakukulong di ba kasi pag isipin mo kung talagang may utak uh, matalino itong gobyerno natin halimbawa sa isyu ni Napolis bakit si Napolis lang yung ang kinulong nila nasaan yung mga kasabot ni Napolis parang pinapalabas nila si Napolis yung may hawak ng susi ng bolt ng pera ng taong bayan parang pinapalabas nila si sina police may hawak ng passbook ng pera ng taong bayan kasi paano makukuha ni na police yung pera kung walang kasabot na nasa gobyerno na, nagits yung mga kabanat yung point ko doon parang yun eh inahabol nila yung isang tao pero yung mga kasabot hindi nasa totoo lang hindi naman sina police siguro diyan yung pinaka big man diyan eh di ba kasi sina police di ko alam kung anong katungkulan ni na police noon paki ako dito mga kabanat paki-comment kung sa panahon ba ni Napolis ay si Napolis siya ba yung uh, ano? siya ba may hawak siya ba yung nasa pananalapi ng kumbaga siya, ba, siya ba yung may hawak ng pera ng taong bayan bakit ako limbat niya di ba bakit na nakuha niya sino mga mga kasabot niya doon halimbawa sila ni Bong Rebilla kasabot niya ba yun eh bakit kung kasabot niya halimbawa no ito eh, hindi ko naman sinabi totoo halimbawa kung nakasabot niya sila ni Bong Rebilla sinakulong din sa sa nakulong din at least napaw, napawalan sala. Eh kung mga kasabot yung ilang mga senador na nakaligtas, 'no? 'Di ba? May mga senador na nakasuwan tapos sa pinawalang sala. Ay bakit si na pulis na diin? Yung mga kasabot, yan, 'yan ang lumalaro din sa taong bayan ngayon. Napakatagal na si na pulis lang yung nasintensyahan tapos samantala yung mga nakapalibot na pulis malaya. Yung nakinabang yung talagang dapat na kasi parang sanga lang itong si na police eh. Yung puno sino? 'Di ba? Puno o di kaya si si, na, si na police yung puno? Halimbawa, siya yung utak, kubaga sa so gustong mag ng pera. E pa, paano naman yung mga sanga? Ay e paano naman mga sanga nakakalusot? Kasi hindi naman makuha ni na police yun na walang uh, walang tumulong sa kanya na sa gobyerno. Parang ganun din natin sa pe, dito nangyari sa sa Parmali. Kasi nakita, nakita ng ilang mga senador sa kanilang diskusyon na mayroong paboran abuse, di ba? May mga ab, mga abuse ng kapangyarihan na pinagkuwartahan niya yung uh, gobyerno. Samantala daw, sabi ni nga senador Godo na sa 600,000 lamang yung kapital uh, sa loob lamang ng maikling panahon, wala pa isang taon na ay nakapagbili na ng ng uh, magagarang sasakyan, di ba? Kasi sina, sila kung, ti, kung, sino baybayan mo kasi yung pagdinig sa Senado. Na, nagkukumahog o maga nagkandara pa nga sila nung unang pagbili pa ng gobyerno sa kanila ng face mask PPE mga oh, face mask kasi nagsimula eh pa sila kung saan sila kumuha ng stock nagkakandara pa sila kung saan sila manghiram ng pera di ba Jimo? sa loob ang ng ikling panahon eh nakapag ah uh, bili sila ng napakamahal na mga sasakyan. Alam natin sa business ay hindi naman masama kumita. Talagang kailangan mong kumita. Pero yung bahay mamaya yung pag uh, uh, kumbaga ang kinita nila ay hindi naman angkop, hindi tama. Kumbaga mayroon ng tinatawag na pananam pananam mantala. Ayun na ang matitingnan kasi kung kumita ka naman ng sa legal okay lang. Pero yung pag ka ng pera ay may halo ng panuloko, pananamantala, ay dapat talagang managot ka, di ba? Hindi naman pwede na okay lang. So doon, ang conclusion ko nito, kung talagang mayroong pananamantala itong PES, uh, parmali sa pera ng taong bayan, eh, hindi lang. Parmali dapat patingnan diyan Kasi may kasabot diyan sa loob. Hindi naman pwede na mabigyan ng kontrata kung, kung parmali, di ba? Parmali, sikan lang yan oh. kung talagang mayroong nakagawa ng ano dyan number one nasa PS eh. na sa nasa PSDB eh. kasi anong magagawa ng parmali? anong magagawa paano makapag paano makapag ano yung parmali kung walang kasabot dun sa loob yan ang, yan ang ano ko dun eh yun ang ano ko doon. Kung yun ang sinasabi ni President Duterte. Kasi hindi malinaw sa sinabi ni President Duterte na sinabi, wala akong pake kung durugin yung parmali kung gusto ko si makita ano bang ibig sabihin ni President Duterte yung sinabi niyang drogin yung parmali naniwala ba siya yung parmali ay mayroong uh, ginawang pagpinagpirahan uh, itong gobyerno di ba mayroong bang pananamantala itong parmali so kung, kung naniwala siya mayroong pananamantala automatic sa akin pananaw eh, may kasab involved yung PSDB at saka yung ilang mga kabinita like Lao Leong na ngayon ombudsman na ngayon nga sinabi niya natutuwa siya dahil nga itila itong Blue Ribbon Committee ipapasa na sa ombudsman itong mga report nila para makasuhan na ang dapat kasuhan at sana sa panghuli no, bago ko video na ito ta makasuhan kung napatunayan ng kakasala bawiin yung pera lahat bawiin Bawa para walang itira na singko para madala yan sana din yung ginagawa ng ilang mga like, si President Duterte. I-add ko lang, no? Lagi itong mayroong sinisibak na mga tao, lalo na dyan karamihan dyan sa Bureau of Custom, na sinasabi nila kurap na mga opisyal. So sa akin lang, hindi lang hanggang doon sa salitang sibak eh. Dapat pagka sibak mo, bawiin yung pera. Bawiin yung pera ng ninakaw nila at saka kung lang lahat ng pera nila eh kukunin nyo kung may pamilya siguro halimbawa eh, uh, bigyan na lang na ano kung ito gagawin nyo para madala ang nanunungkulan sa gobyerno pag ganyan gagawin ng gobyerno na mga, mga lang ng pera tapos uh, wala kayong ginagawa ay namimihasa sabi niya sige lang pag nadahuli ako dito okay lang total malaki naman itong ninakaw ko eh. sapat na ito sapat na ito kahit tatanggalin uh, mo ako sa trabaho ko sapat na ito Parang gano'n nang... Pero kung pag natanggal mo sa trabaho, bawiin ko yung pera mo, abay, bago magnakaw yan, mga kabanat, ay eh, mag-iisip-isip yan eh. Baka, nako, pag nahuli ako dito, baka mamaya yung pera ko eh, uh, pati yung pinaghirapan ko talaga ng sariling pawis ko, eh, ay ma ma makuha pa ng gobyerno kapag nahuli ako, magnakaw ako dito sa pera na ito. So, ganun, ganyan, mag -ganyan mag magkaroon ng ganyang mindset. Itong mga nag-iisip na magdanakaw. Pero pag uh, nahuli mo magnakaw tapos sasabihin mo eh, bakin ka sorry si ka sa trabaho hanggang doon na lang sa sibak ay nako natutuwa yung magnanakaw mga kabanat pag ganyan kasi libre na siya siyempre magnanakaw yan ng million million sisibakin mo eh sabi niya okay lang wala akong pake sibakin mo mo ko sampung beses ito marami akong perang na nakuha dyan yan ganyan yung mga mindset yan dapat bawiin talaga yun ang bawiin ikulong samantala sabi, sinibak mo pag sinabing mong sinibak kasi automatic mayroon ka na dyan ah, mayroon ka ng kuwerba dyan na siya ay nagnakaw. sinibak mo na eh tapos ikulong na napakasimple Napakasimpleng logic dyan pero pero hindi hindi ata ginagawa ng gobyerno mga kabanat hanggang dyan lang muna ang discussion ko hindi ko lang kasi ilalive kasi pag nailive ko masyadong mahaba at saka mga kabanat ay eh, tila pag nag-live ko parang na, nabuburingan kasi ako kasi parang kokonti yung nanonood eh. Mahirap mag-live kasi mga kabanat ko wala namang nanonood talaga eh. You know, na parang ano ka, medyo nakaka maga, nakakawalanggana kung walang nanonood. Halimbawa, nanonood, sampo na lang, 15 na lang, parang napaka-boring eh. Di ba? So hanggang dito na lang, dito muna ako magsasyaga sa record lang na video, tapos i-upload ko yung opinion ko ko sa nangyayari-nyari patungkol nga dito sa isyu nito kay President Duterte na nagugulan ako siya ako doon eh dulugin yung Parmali pero wala siyang sinutok ano ba talagang istanya doon sa Parmali mga kabayan pero itong ni discuss ay batay din naman sa mga sinasabi ng mga kababayan natin doon, doon ako nakapagbuo ng ganyang mga topic para isi-share din sa inyo mga kabayan maraming salamat